Guys, good day. So welcome to my world, welcome to my moto vlog, my gadget. So i-unboxing natin to, tong Benkai boots na in order ko. So saka itong Konami. So yun lang. So inihintay ko pa yung HGC na helmet na halos kakulay lang din nila. Black and red ang color na pinili ko. Syempre para sa alternate ng mga gamit, syempre para hindi kaagad masira yung iba. So pang alternate ko tong Benkai boots, then itong gloves ng Konami. So ito, hinihintay natin yung SGC dito. Yun, so hello guys. So at na, dumating na ating hinihintay na HGC. So tara na, yan na natin, i-unboxing na natin to. Medyo madilim-dilim na eh, so kaya yan. So guys, simulan natin tong gloves. Gloves by Konami. So ano siya, long sleeve. Long. Sabay natin tong ating so ano no? Sa XL medyo talagang mahaba, pero ayun na rin, medyo tama lang din pala. Sakto lang, may konting allowance, di katulad ng isang gloves ko talagang siksik yung SPRS. Ito medyo may konting allowance, so okay lang siya pang grip din, hindi masyadong okay. So Konami black. So next. So helmet, try natin tong helmets. HGC. Alright. So sticker. So sticker ng shop. Helmet. Check natin, check. Yun, alright.
So C70 SGC. So red siya, pinatner ko talaga siya sa hindi siya red, no? Parang orange. Orange yung kulay niya. Anyway, large size. Tanggalin na natin to. C70. XGC. Alright. Sticker X. May kitchen pa. So may mga guys, may mga previous yan. So binigay ng face mask. So sticker ng binian. Tareng! Ating yung boots. Alright, magkakulay lang. Tareng! Yun, talagang tinerno ko siya sa aking helmet. Okay siya. Ito yung ano to, yung Benkai. So may ano tayo, safety na tayo. So sa sporty to siya. Natin isa, baka walang papares to. You know, alright. Paano ba? May mga lock-lock pa siya. Wala eh, no? Basta sa likod lang yung ano yun. Yung diretso zipper. Ayan na. Doon na siya. Alright. So, ang box. Alis na natin yan. So guys, yun lang. So unboxing na natin yung ating mga safety gear na kinuha ko ngayon. So let's ride na. Makakapag-ride na tayo. Medyo may laban na.